Mga ka-Disciple, napapagod ka na ba? Minsan ba parang ang bigat na ng mundo sa balikat mo? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 10, Wednesday of the second week of Advent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Matthew 11:28-30, narinig natin ang isa sa pinaka-comforting na salita ni Jesus. Lumapit kayo sa akin kayong lahat na napapagod at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Tapos dinugtungan niya ng isang imbitasyon, dalhin ninyo ang aking pamatok, sapagkat magaan ang aking pamatok at magaan ang aking pasanin. Kung iisipin, kakaiba. Sa halip na alisin agad ang bigat, inaalok ni Jesus ng pamatok, pero pamatok na kasama siya. Hindi para pasanin mo mag-isa, kundi para pasanin ninyong dalawa. Mga ka-Disciple, Advent ngayon, panahon ng pag-asang muling sumisikat, panahon ng pagbalik kay Jesus. At dito, sinabi niya ng diretsyo, "Come to me." Hindi ayusin mo muna ang sarili mo, hindi kapag ready ka na, hindi kapag mabait ka na, kundi ngayon, habang pagod ka, habang may pinagdaraanan ka, habang hindi mo pa kaya. The Lord is not asking you to be strong, He is asking you to come. Ano ang bigat mo ngayon? Pagod sa trabaho, pressure sa pamilya, emotional burnout, financial worries, spiritual dryness. Hindi mo kailangang itago. Hindi mo kailangang magpanggap na okay. Hindi mo kailangang kumilos ng mag-isa. Jesus is offering rest, not escape. Kapahingahan na hindi tumatakas, kundi nagpapalakas. Kapahingahan na hindi temporary relief, kundi genuine peace. At eto ang magandang tanong ngayong Advent. Hinahayaan ko bang tulungan ako ni Jesus o pinipili ko pa ring pasanin ng lahat mag-isa? Kung pagod ka, lumapit. Kung mabigat ang puso mo, lumapit. Kung wala ka ng lakas, lumapit. Si Jesus ang pahinga mo. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.